Magandang araw mga katropa. Ito na po yung update ngayon sa aming patanim na pakwan. Ito po yung itsura niya noon pagkatapos ng walang humpay na ulan. Nagsisimula pa lang siyang gumapang. At sa kasamaang palad nga po ay marami yung namatay, napigsot, naabala yung paglaki at hindi na nakahabol. Pero hindi po kami nawalan ng pag-asa. At after nga po nang uminit man ang panahon, ay gumanda na ang kanilang tubo at tuloy-tuloy na sila sa paglago. Kahit papano ay natuwa naman ho kami, lalo na nang makita namin yung mga bunga. At malapit na rin po kami mag-harvest, ngunit may ilang proseso na lang po na gagawin para tuloy-tuloy sa paglago ang kanilang mga bunga. Buwan natin si kilo sa sarap. Tagong lang, matagong bunga. Medyo malago na po yung pakwan namin ngayon. Ito na after 2 weeks. Meron ng, pwede ba itong galawin? Hindi. Meron ng malalaking bunga. Hindi mininawakan ng ano man, siguro na Bawal. natampok. So, ganitong bunga kuya, di ba yan yung mga nauna? Aalisin pa yun, hindi na. Ay, hindi na ba? Hindi na. Sino yung papalakin? Kala ko, pipilian pa yan. Natanggal Dito mo na na lang yung pinakamaganda. tanggal mo na visible rito ay. So, ito, hindi pala ito masabay-sabay. Hindi masarabay iba. Minahuli mauna. pang ganyan. Pero pag natanggalan na lahat yan, ang bilis na lumaki. So, mga ano ito, mga ilang anihan at hindi sabay-sabay. May nahihinog din miski yung ano, maliit din. May nahihinog na. Hindi ibig ko po sabihin, kailan po kayo mapili tayo? Tapos na, Kaya siya mapapi. pipilian pa yan, hindi pa tapos. Hindi pa akong kita. So, mga ilang ano pa ito kuya, ilang semana pa bago mag-harvest. 2 linggo po. 2 linggo? Marapit na. 2 linggo. Tigil yan mga 1 linggo ay walang dilig na yun. Yung huling ano? Pahinugin na yun. Wala nang dilig. Pahinugin na yun ay. Tapos maluis ng bagay niya. So itong bungang ito, 2 linggo, ani na yan? Dalawa, Tapusan nga. 3 linggo. Hindi pa may estimate na matagal pa pong buwan. Very good. So yan yung regular na tauhan natin. Mag-aabono sila ngayon. Hindi yung sa dulo, yung mga makapili. I mean yung nagpipili ng bunga ng pakwan. Yung nag-aalis ng sobra at hindi magandang bunga ng pakwan. Bali 6 sila, arawan. Ganon, nagdidilig eh. Dinidilig kada puno. Papatubig kami dito sa pakwanan. Meron lang water pump doon sa may source ng tubig. Pinapadaloy dito yung tubig. Then merong butas na malaki na sakto yung timba. Doon nila hinahaldok yung timba.
Karamihan sa tinatanggal nila yung mga ganito, yung hindi maganda ang pakabilog. Mga ganito. Din yung ibang sobra. Kasi ang dapat matira ay isa lang sa isang puno. Tapos may pagay ito.